Si Henry Maceda, ang pinky on mo, baby! Alas 3 na, oras ng I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga informasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky on mo sa DZGB. Pinky on mo! You're so hot, teasing me. Ano na ini? Ano na ini, boy? Kumusta na, boy? Si Henry Maceda po ito. Ah. Pugi, lagi. Iyo na nga ni yan. Tama ka man dyan. Ulita daw ang sinabi mo, Noy. Ulita daw. Ulita daw ang pigkatara mo nga. Sige daw. Dalawang ta daw. Ano pigsabi mo? Hindi kaso. Ha? Ano? Sure ka? Si Henry Maceda po ito. Pugi, lagi. Sure ka? Very bad. Oy, pigkatat sa... Kasi na mga animigo. Gari kaso. Nagkapara sa susalming na biyo. Nagkapara sa susalming. Nagkapara sa ansalming. Pati salming nagreklamo. Kumusta ang color ko, Marksan, dyan sa kwan mo, Marksan? Kumusta ang color ko sa monitor mo, Marksan? Sigurado kang marayan sa pagiling mo? Talaga? Okay yan, Grabe man ini man Nagwawala na sa rabayo. Nagwawala sa rabayo nini. Oy, ano na ini? Oh. Nawagas kita ngunya na hapon kan 13 na bagong kaso kan COVID sa Legazpi. Ay, sus kung pangyari sa maabaka. Mga sarawayon ka mo. Nagpapadagit din ako ngunya na hapon. Bakit kang ganyan? Garay ka sa... Isang ba dagitan mo kaan? Isang basulon mo? Deka man. Deka daw kaya na... Isang basulon mo? Ding barasulan tayo. Hindi man ang tituyo. Kaya lang. Nagangalas kita man. Ito may sarosa ng pinagikanan na positibo. Ne... Ugar, pigtix ko na si Mayor Rosal. Tod, baka makauron ta si Mayor. Ito sa post mga tugang ni Mayor Rosal, gusto kong i-connectar sa daraga. Pero so positive ko sa hapon sa daraga, Angel. Pero so ko sa daraga ka sa hapon, positive. Siyam si Mayor Vic, di ba? Siyam so nag-positive sa post ni Mayor Vic. Ang pito duman konektado duman sa saro na pasyente. Di ba? Saro. Ngunyan, 13 out of 13 bilang daw tabi Angel so nag-positive na konektado naman sa something itong sarong personang ito na kuan ha. 10 grabing spread money. Grabing spread mga tugang kan virus sa lawag kan opisina. Pero ilingon nindo ha. Ako abo takasubago pang aga day ko ini nangangaranan. Pero sa post ni Mayor ngunyan tabi ta. Basaon ko na tapinos na ni Mayor. Sa post ni Mayor Rosal tabi kapatid, Sa post ni Mayor Noel Rosal, sa post niya, ang pingangalasan ko lang, grabing spread, nakamo man ang point ko, Angel, nakamo man Supito ka so hapon, apudan kong una si Mayor Victor, si Mayor Rosal, dahil pa nagisimbag, dahil pa nagisimbag si Mayor. Ang post ni Mayor na 13, mga tugang, sabi ni Mayor, 10 duman, konektado sa Pag-ibig Office. Nawagas, migo. Ano yung post ni Mayor? Basaon ko, Kasama ko piga para pasapyudan ko ini. Habok ko magngaranta. May mga sabi ba kung ano-ano na mga kung ano-ano. Pero mga tugang sa pangaran kang public health, nagpost naman si Mayor, may ngaran naman. 13 nga ngunyan ang kaso sa Legazpi. Ini nga niya po connection sa Pag-ibig Office Legazpi, 10 employees at 3 close contacts. Tinitingnan natin baka nag-break health protocol ang opisina nila. We'll keep you posted. Yung mga nagpunta po sa office last week, yung mga nagpunta po sa office last week, keep calm.
quarantine ka muna house nyo. Obserbaran nyo sarili nyo. Kung medyo may symptoms ka or gusto mo magpaswab, report ka agad sa City Health Office. Ingat ka tabi, gabos. Total current cases natin, 28. God have mercy. Dr. Chris. Ano na yun ni Dr. Chris na pangyari? Nakakirigkigan ko ta. Imagine apunan ko una si Mayor Vic, ta gusto kong iklaro, itong 7 ka sa hapon sa daraga, ta si Mayor, dahil pa nagsimbag, dahil pa nagsimbag, tabi, Ate Angel, dahil pa nagsimbag si Mayor. Apunan ko una si Mayor Vic, gusto kong iklarifikar kung ito na siyam sa daraga, Vic Perete, Mayor Vic Perete, Kung ito mga tugang na, pero ito Angel, 7 ano? 7. Gusto kong i-confirm sa iya kung taga sa na opisina ito. May nag-trick sa kuya kasi mong aga actually. Mayalan, tapunan ko si Mayor Vic, Mayor Vic. Hello po. Ay, maray na hapon tabi, Mayor. Pasensya ka na ta. Isturbon ta ka naman ko niya na hapon. Anyway, congratulations pala. Negative man sa imong swab test, medyo naghangos-hangos kita, Mayor Kimaray, Negative ka tabi. Dakulon maapektuhan. Iyo baga, adi. Dakulon sa nakaulit, magkasalamuha mo ka ito. Dakulon kasalamuha. Matanahiling ko sa post mo, negative ka man sa swab test pa lang kan sa COVID-19. Kan ma-expose ka naman sa saro na positive, adi. Kan sarong simana. Okay. Mayor, kaya pa ako nakaapod, may post ka po kasuhapo na may siyam baga kita nag-positive sa daraga ba ko? Opo. Ang 7 duman, Yor, nailing ko, nagabusin na government employee. May informasyon ka po kung taga sa'yo nag-opisina ito? Gabos mo sinda, nag-opisina sa Pag-ibig. Pag-ibig, oo. Nahiling kaya ako duman sa post mo, na-expose sinda sa number 41. Ano nga ni ito? Balik tayo sa sugong ko, Ngunya, ito yung tabi, Yor, gabos man ito tabi, taga-daraga, Opo. Taga-daraga. Ito kaya na mga 7 mong itong taga-daraga, ito konektado sa sarong postman ni Mayor Rosal na nagpositibo di sa Legazpi kano binagingal daw. Opo. Ngunyan, kaya gusto ko tabing i-connect, takot ito puro taga-Pag-ibig. Ngunyan baga po sa Legazpi, may postman si Mayor na so nagpositibo tabing 10, konektado man yun sa Pag-ibig office. Yun po talaga nagka-hawa. Oo, okay. Gusto ko pong maraman sa imo, Mayor, kung kumusta na po sa contact tracing ta na pinagigibo dyan sa daraga, na nakasalamuha kayo ng mga empleyado na 7, buda kung hain na po sinangon yan. Ayun. Kaso po, nagpo na kita sa contact tracing. Ayaon man permiso mga empleyado ta, mga frontliners ta, na nag-trabaho na para ma-identify kung sino nakasalama. Itong aldaw, As in, sindangon yan, aram po, yaon na sinda suiba sa tarong facility ni. Naka-isolate na? Opo. Oo. Ini po na, your nagapitong ini, puro naman nakasiwalay sa pamilya ninda, Opo. Oo. So mga naging close contact kayo ni Yor, tabi na arugang kapamilya, ano po so naging disposition ta? Siyempre, ini, bawalan ka magparaluwas na. Dahil sila sa mga saindang harong, siyempre makondisar kita ng subtest para sa inda. Dahil hilingon pa naman. Kita, padakulaw ng tsan-tsan, pwedeng magpositibo po yan Tapos ang experience ito rin ang nahahawaan ining mga kapamilya, periban sa harong. Iyo po. Okay, sa post mo kaya, Yor, kasuhapon, pigparailing ko tabi, ang naging close contact nila sa 4318 and 4305. Dahil ko ito, pig-review ko garing mo yan, iyo tabi sa post mo. Sa post man ni Mayor, iyo man ini, so naging close contact ay 10 ni Mayor Noel. So 4318, buda 4305. Opo. Ining 4318, garo tagadig sa Legazpi ini. Dahil pa kung masyadong informasyon. Okay. Gusto ko lang po i-connect. Kaya ako napapod sa imo. Gusto ko lang i-connect. Ining 10 ngun yan, na may 7 man sa imo dyan, na puros empleyado kang Pag-ibig office. Opo. Ipo. Yeah, okay. So with that po, Mayor, kumusta na po? Pero po ang kaso kang COVID na sa daragang ngun yan, gabos-gabos na. So ang lang. aktibo ta 15 po. 15? Kasuhapon. Oh my God, 15. Kang irot baga po, nag-0 case kita, mga tulong simana na kaagi.
Iyo, pero pig-expector to na butabi yan, Sir Henry, sa paglangkaw mo niya na Enero, kasabay pa yan kang holiday season. Iyo po. Oo. Oo. Oh, so may plano po kita na gari mas lalong maghigpit o magbagong patakaran tabi sa maluwas laog sa daragata. Ba't ang daraga baga Legazpi magkatakin pirmi buda mga nagdiluwas na bisita. Arog mo kayo ni, yung nga yan, pigututukan tango niya, ining contact trace kayo ng mga kapamilya kayo ng mga nakasalamuha kayo ng 7 nakasalamuha kayo ng mga sa private, government employee. Oo. Sa tepuhan, masara tayo ito, tabipisil na. Iyo. Pwede itong naglalakaw-lakaw pag ngunyan. Iyo baga. Tepuhan, maabisuhan to na sinda. Dahil na magparaluwas. Tamakondusar kita. Nag-request naman ako na tabangan kita. Opo. Sa na ma-subtulos. I see. Ining mga na-contact trace. Opo. Oo. May diba ba kayo kaduman na mention na physician, doktor ano? Opo. Magagong po ini. Magagom. Opo. Yung po Opo. so na, nailing ko kaya duman, gari na kuan ini, o na-expose man duman sa sarong pasyente man na suspected sa COVID, pareho po sila nagkaulakitan o nagkaulakitan na lang ang duwang ini? Nagkalakitan ta magagong po. Susaro, aktibo po ining doktor. Oo. Hindi ko pwedeng pangaranan galing. Yeah, okay lang po, no problem po, Mayor. Sir Henry. Okay lang po, no Sikat problem. na rin doktor. Oo. Jesus ko, kairak man, ano? Oo. Oo. Okay. So with that, Mayor, anong mensahe tatabi sa mga taga-Daragayor with that situation? Giraray yung pangapunan ko permitabi sa inda na magsunod permit sa health protocol tabaga, magsunod ki face mask, dahil magparadaman sa mga matawang lugar, magdurlistan sa permit. Opo. Magsunod lang po sa otoridad para naman sa makaiwas sa ining virus. Yes. Okay. Mayor Vic, salamaton po maray sa pagsimbag ka na Salamat po. Alright, thank you. Alright. Yan, confirm ha. Okay. Confirm tabi na tagapag-ibig itong 7. Now, i-connect ta digdi mga tugang sa Legazpi. Susog duman sa post ni ni Mayor Kang Enot. Sus ko, dahil man lugo Dr. Chris mangyari ni pigtududahan ta. Spreader ini mani, super spreader ini. I mean, sorry ha, I'm not an expert mga tugang on health. Pero ini na spread na ini kang ulakit dyan sa pag-ibig, mga tugang. Gari nahadit ako mani. Gari nahadit ako. Habo ko na maging alarmist, tabi. Pero taarog ka ni kakaskas ang spread. Kaarog ka ni kakaskas. Mga tugang, nagpuon sa saro na igwa sa pag-ibig. Naulakitan su 7. Ngunyan mga tugang pinaswab so gabos so kadaklan sa empleyado kang pag-ibig, may positive na 10. Pira natabi Angel, 7 plus 10 pira, 17, 17 ade, 17. Now, sa sitwasyon na iyan, bata bagang ngunyan, may pighaditan baga kita na variant. Adi, sana po mga tugang, dahil man lugod sa tibaan ng baraot. Taon na sabi ni Mayor Rosal, ilingon po ninduha. So 13, mga tugang oni. Ining gabos government employee, expose mga tugang sa 4318 and 4305. Susuga daw tabi ni Angel na 4318 and 4305. Post ini ni Mayor Kansarong Simana, may nag-forward ka ni sa kuya eh. Okay, now. Government employee, taga-Bitano. Taga-Bitano. Tapos sa rupong taga-Kabangan East, government employee. Barangay 45 Dita, government employee. Barangay Pawa, Legazpi, government employee. Barangay 61 Maslo, government employee. Buda Tabi, sa rupo na Barangay 38, taga-Barangay 37, government employee. Gabos ini mga tugang close contact Tabi, kay nina 4318 and 4305. Okay, now. So security guard sa inda, naulakitan. Mane. So security guard na ulakitan. Close contact po ini kan 4318 and 4305. Iyo initabi so nagulakit duman sa nagkorambitan niya to ng mga government employee.
Okay, now. Hayon pa so iba, mga tugang, ta 10, o ne, 10. Taga barangay 59 puro, government employee. Exposed at 4318. Tapos mga tugang, 2 estudyante, exposed tabi sa 4318. 4318, 4318, 2 estudyante. Tapos tabi, 10 plus 2 na estudyante, mga tugang, naulakitan 12. Nakuha mo, Marksan? Nasabutan po nindo. Opo, nasasabutan niya mo. Taon ni Dr. Chris Giana na 2 estudyante na taga Barangay 1, EMS Barrio, pareho taga Barangay 1, 16 boda 18 years old, pareho taga Barangay 1, exposed digdi sa 4318 and 4305 na yung nag-ulakit duman sa 10. Di dosis suno alakitan niya. Bako? Dosis suno alakitan niya. Anong analisasyon ta kay ni? January 31. Ano nakasurat dyan, be? Doang positive, madali lang ha. Pa-forward mo doon sa ko, be. Forward mo doon sa ko sa messenger. Forward mo doon. January, sige na, be. Ikonorektar ta. Isus ko, baka, forward din na, ne. Sige daw. Hay na sa pinaruban sa kuya ni Kwa. Igwa sa kuya yung pinaruban ka iyan si Ricky. Ricky Dineros. Ni pareho yan. Na. Hayan man be. 4318. Iyo. 4318 po. Saro tabi na si 4318 government employee, Barangay 1, EMS Barrio naka-star. Pero hal siya government employee. Iyon na iniswali naman. Siya po ang 4318. Depo nato inipigakwan ha. Dahil nato inipig tataon ng kidoon na basolon. Depo kita pwede magbasol. Di man kikagustuhan tabi na magkaigwa ka ini. Gusto ta lang tapis i-trace so connection. Gusto lang i-trace so connection. Na inot na nag-positive, posted ni Mayor kang uminaging January 22, posted ni Mayor ini kan January 31. Si 4318. Government employee tabi ini, mga tugang, government employee, taga dyan sa opisina. Pondo man, nagkaigwa ki 7 sa daraga. Tama? Tapos nagkaigwa mga tugang ki 7 niya na government employee, buda 2 estudyante, na naulakitan kay din na 4318. Pero sa naulakitan niya, 10 plus 7, 17. Tama. Buda gari itong alat ko na. Chiko su doktor sa daraga, suppose ni Mayor Vic, sa daraga, madali lang ha, sa daraga, na pinost ni Mayor na siyam, gari gwa pa naman kinaulakitan. May naulakitan pa duman tabi, madali lang ha. May naulakitan pa duman, ito ha. 2 kaya ini na physician mag-agom, ay iba man so nakaulakit, iba man ang close contact niya iba man palan, iba man so close contact kayo ng mga physicians. Okay? May nag-apod. Hello, good afternoon. Yes, sir. Good afternoon po. Ay, up there ka po, sir. Sige po, up there ka po. Ano po ito? Okay. Ano po yun, sir? Ang concern ta? Pinita ka rin. Talaga? Sige, madali lang nga. Kasabay ka naman sa na-post ni Mayor? Kasabay ka naman sa na-post ni Mayor? Rosal? Iyo. Sige, sir. Ano po may gusto tang i-share? Aha. Aha.
Opo. Okay, sige. Okay. Ano pang gusto mong sabihin? Tataon lang po kaya. Oo. Kasi patient 4318, may he rest in peace. Ay, sorry. Sorry, sir. Yung mananggad. Ano, sorry po pala. I'm sorry for that talaga. Iyo. Oh, de ko Kami na lang kayo sa nainot maswab. iyo, de ko naisip ito. Find out na nag-positive. Iyo pala, sorry. De ko naisip ito. Naulakita ni Oho. 4318 Oo. ni 4305 sa mga tao dyan. Nainot pa lang po, sir. Data pa yung na-establish. Nainot pa lang sa 43, sa 430 o 5. Ano Tama. po? Nainot itong 4305, ano? Nainot po kaya iswab. Kumpara naman sa ay, okay. Iyo pa lang. Nawara sa isip ko ito, ah. Bakit po sa labo yan? Yes, sir. I stand corrected po. Ano kaya, Oo. grabe man na discrimination iyan. Iyo, I stand corrected, tabi. I stand corrected. Oo. Opo. Pero, Tara mo na lang po. Yan kaya pag nag... tadi di ba ka kaya, sir? Sir, May pagkakaagyan na history of exposure. di ba ka, sir, sa post ni Mayor, close, ano ka bugta, closed contact? Close contact po. Close contact? Tara mo na iyan ang nagulakit. Close contact Yes, sir. po ang gusto sabihin ka. Opo. Ang gusto sabihin ka, Oo. kaming kayang naging person of reference. Yeah, yeah. Ito na find out. Yes, sir. I stand corrected po. Hulugan niya na kami ng ulakit. Iyo po. No, I stand corrected, tabi. I stand corrected. Oo. Okay, sige Yeah. po. Yes, sir. Salamatan po sa pagkapud, ah. Hindi po daw sa ibang arag man po dapat ka ng mindset, ha? Dahil Yeah. kita magkaroon na naulakitan ka ini. Yes, sir. Ina nagpuon, ina nagdara. Sala po yan. Yes, sir. I stand corrected po. Naging person of reference lang po yan. Dahil nga sa protocol, Oo. nagigahagad Iyo. yung contact reference. I-clar ko lang po, dito pala nasusaro, yung sunainot, sorry, sumalangit na ba? Sorry, tabi. Dito, nawara sa isip ko ito eh. Nawara sa isip ko ito. Anyway, sir, okay, I stand corrected po sa gusto mong term na mangyari. Yeah po. Iyo po. Iyo Yes, po. sir. Susugan ta ka po. No problem po. No Oo. problem. Okay, thank you. Thank you so much. Okay. Yeah, thank you. Alright. Isunagapod kaya, mga tugang, saro na siya duman sa naging, may patient number siya eh, na gusto sabihin, saro siya duman sa na-exposed. Ano? Ang gusto niyang sabihin, sala da sa term na nga naulakitan, nakaulakit. Okay, sige po. I stand corrected for that and ano yan, bago tatabi ang term. Mga point of reference ito na yung na-expose duman sa personang ito. Okay, sige. Ako ta po yan. No problem. Kung yung gusto niyang mangyari. Sinda lang so reference ka ito tungkol po sa bagay na ini. Dakol ini mga tugang na na-expose duman. Tang term na pigagamit nila ngaya closed contact. Sandali lang. Ay na nga dito. So, ang term kaya closed contact eh. Close contact. Pero ngayon, di ngayon nangahulugan na sinda ngayon ang nakaulakit. Okay po. No problem. Understand po yan. Sabota po yan. Babaguntan sa tuyang term. Di kita pwede magamit mga tugang term na arog ka ito na nakaulakit. Kundi, sususugan tayo ding postikan sa tuya na mga opisyalis kan syudad, mga tugang na closed contact. Yan po, yung term digdi. Okay? Yan. Okay. Yan po ang, tapig-text ko si Mayor, ilingon ko tabi kung anong sa inang plano tungkol mga tugang sa bagay na ini. Henry M. in the morning. Ay, hapon na pala. Si Jomar Bien may report. Jomar, good morning, good afternoon. Kumusta dyan? Salamat, BP Henry. Maraot Manabareta sa mga taga-Malinaw. May duwang barangay pala dyan sa Malinaw, igwa ng ESF. Roger Okay, Ronda, sige tama daw, ka, go. BP Henry. Kaso bago, may na-receive akong information na duwang barangay digdi sa Banuan kan Malinaw ang igwa na kang kasukan na African Swine Fever. Pinasyaran ko man tulos, actually nasa Banuan pa kung yan kan Malinaw. Yeah. Ang dinubang ko, so barangay pa yan, sa iyo iniansar na pigtuturo sa tuya, kan sa tuyang source, duwa kayang barangay ang pigsasabi, ansar sa barangay Istansya. Nagaging mo nakita sa opisina ni Municipal Agriculture Officer, Madam Malu Burlagdan. Wara sa opisina, ito pala niya o managat sa barangay Tayahan. Habo garing na magtauning konfirmasyon, habo magpa-interview. Pero ang konfirmasyon na nahiling ko, nagkakaykay, kilubungan kan mga urig. Okay. So, kumpirmado na. And sa pagkikipag-ulay niya to sa ibang mga sources, nagluluwas na nakauli ko pala si Punong Barangay Rex Cruz. Sabi ni Punong Barangay Rex Cruz, kanpit sa
28, Aha. nagduda siya, tayo ang residente sinda na ang atama na orig, may mga nahiling ang kantinyalis kang ASF. Kaya nag-report tulo siya sa Agriculture Office na nagkuaman ng sample ng dugo Oo. kan orig. Kasabay man kay ni duman man pa lang sa barangay istansya iyo man Oo. may nag-report man kaya kinaan man ki sample nin dugo so orig kasuod ma nagluwas so resulta Positive, positive ma'am. sa ASF Ay, sus ko. sabi ni Kapitan Rex Cruz. Kaya kunya na kasubanggi pa sana tulos na pig surukol linda so 500 meters Oo. palibot halido man sa harong duman sa may ASF na asaurig na may ASF bali 5 barangay ang inabot. Opo. Kaya ba sa barangay mismo kan payahan Yes, yes. inarabot sa porsyon kan barangay Pawa, barangay Bagumbayan, barangay Poblasyon atin barangay Palsa. Mhm. Pero porsyon man sana asin basado sa estimate mga 60 urig ang nakatalaan na gadanon asin irulubong. Oo. Katubago nagpo ng magpakalot kan bako duman sa barangay Payahan and bighalat may nakuta na ano ini na arkorao na sa mga urig sa pigpaisi naman sa mga may sadire although sa iba may nagkontra may buminuno nga na tulos kang urig Aha, aha. binuno sa urig pinakumpiskar ni Kapitan Cruz Tapos? kumpiskado sa urig na binuno para ilubong Oo. dahil nalangos na dahil kay po ang pananda magdigde so yaon dyan sa regional o probinsya dahil ko alam ko nga rin Oo. sa iyoan kumbaga presensya yaon sa presensya kan paglubong kan mga urig o magadan mo na paglubong wala sa Camarines Surda kaya oto na wala sukalot pinarayaan na sukalot ang kinibo ni Kapitan Buda ni Madam Burlagdan ang agriculturist kan Malinaw piglibot sa mga harungkan may mga atama na orig duman sa Oo. sa sakupan kan 500 meters para Oo. paliwanagan kan mangyayari sa tendang mga ataman. Maaga pa maglulubong kan Oo. mga orig magagadan po na maglulubong. Sa barangay istansya isusunod ito. Pero pwede sigurar ni Madam Burlagdan ang solamente inisigurar sa tuya na nakataltag gabos ang mga bantay sa mga barangay na apektado. So mga barangay na nakapalibot sa barangay Payahan pati naman sa barangay Istansya. Oo. Ngani na yung mga urig na makaluwas sa mga naunang bita na lugar. Oo. Ang hapot na dakula sa inhali so ASF. Iyan. Kung paano man ito Yan, nagulakit, ay, anong tama ka? Close contact? Oo. Sa close contact ang urig. Oo. Sisi man naging ka-close Iyan contact ang ka ito, iimbestigaran parang kay pa. gaman sa urig, kay ASF. Oo, Diba? yan ang iimbestigaran pa. Oo. Okay. Si Mayor Mm. Lenny Siriola nagpaluwas na ni executive order na nagbabawal Oo. sa pagluwas kan mga urig sa mga nasakupan na mga barangay. Iyon. Okay. Okay. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Sige, salamat Jomar sa report ali dyan sa luwas. Okay, dahil nagisimbag si Mayor Rosal kung ano ang liba pang informasyon niya kaini. Basta po ang gigibuon tadig di ano. Sabi ko nga ni, kasabago kung natandanin do, di kita kay pwedeng basulon digdi. Ano, tadayin man ki may gusto tabi na magkaigwa kaya. Ano. Kaya lang dapat ang contact tracing talaga, dapat mga tugang napakusugon. Ano. Duman sa mga naging close contact. Tarespetado ko itong nagapod sa kuya na tinaram niya sa kuya so patient number niya. Ano, sa gayon, siya saro man sa mga positibo duman. Habo niya kang ang gusto niya na di man niya ki-ebidensya na ito so nakaulakit. Tama man siya. Respetado taman ito. Na di man niya ki-ebidensya na itong nakaulakit na duwang ito duman sa mga nagpositibo. So ang term na gagamiton ta po, naging close contact, tayong base sa post ni Mayor Vic Perete, buda po ni Mayor Noel Rosal. Okay? Naging close contact tabi ka ito sa ibang mga naging positibo man na mga pasyente. Okay? Sa pagbabalik, ang pangako ko sa mga paradangog takasubagong aga, napudang ko tabi si Director Arnel Garcia tungkol mga tugang sa benepisyo nindo sa mga tinamaan tabi kan bagyong bagong Typhoon Rolly, as in Typhoon, ano nga nito? Typhoon Tisoy.
Tasabi, ang naaraman ko, gari cancel po sa distribution sa aga. Cancel sa distribution sa aga. Makalipas lang po kayo mga patalastas, alas 3:20 o 37 na po nin paghapon. An oras hatod sa Indokang. Hatod po sa Indukan. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap. Ang bawat lutuin. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Hinebra San Miguel. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. Cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap. Ang bawat lutuin. Derechahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk At substitute. ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Taranuman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangan ni dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo ng sambayanan. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano.
Nestogen 3 para kay chikiting 1 to 3 years old. May 1.8 kilogram big pack. Good for 56 servings sa halagang 13.93 pesos SRP per glass. Available in supermarkets and drugstores nationwide. Nestogen 3. The use of milk supplements must only be upon the advice of health professionals. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Lusok sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients, as in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita? Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang 10 pesos na lang mga mams! Bear Brand Swak. 10 pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Si Henry Maceda, ang pink on mo, baby. Yes, okay, thank you. Ibalik kita sa programa. Tapodang ko si Director. Piga po dang medyo busy ang line si Director Arnel Garcia. Baka taon makontakta na ano. Pasalamatan ko sa nagapod sa kuya Kasubago na tinram niya sa kuya sa patient number niya. Busing, sir, salamaton tabi. Ako sa imo, saludo ako sa imo. Salamaton tabi. Ara mo, tama ka duman pala, maski may mga comment ng mga sa mga texter ta. Tama ko duman sa sinabi mo. Na ito po na so duwan na patient numbers na pinunan kang sa mga nagpositive sa COVID sa opisina
point of reference ito. Tanaga po sa ko si Dr. Chris Ganan. Hello, good afternoon. Yes, good afternoon. Oh. Iyo po, opo, okay. Sige, salamat. Kadang tunay. Iyo po, oo. Okay, thank you. Yeah. Tama ito, nagapod sa tuya. Nagapod sa ko si Dr. Chris, Gianan. Tama nga ito, re. Ako po, kaya ako nagpasumiter, taram ko na medyo nakasobra so statement ta. Tama siya so nagapod. Kaya ito tabing nagapod sa ko na may patient number na sinabi niya na ano yan, naging close contact man ang nag-positive sa COVID. Tama ka po, sir. Tama ka po duman. Saludo pa ako sa imo. Akseptado po ako sa saikan sa imong comment. Ano. Sabi ni Dr. Chris, tama nga ito re, point of reference man sa nangaya. Ito na daw ang patient numbers na ito. Sabi ba kan suotong sukan, buko na paguliton sa patient number ta, may history pa lang itong patient number na ito, itong duwang ito, itong saro duman sa patient number. Tama nga ito sabi ni Dr. Chris, point of reference ito. Point of reference man lang nga ito. Kaya I stand corrected tabi, sir. Di ba? Point of reference man sana ito na duwang. Buda, sabi nga Dr. Chris, di mo man nga aram, dito nga aram, kung nga rin si Sen nga duman nagpuon, ito, buda nga kung saan nga nagpuon, so si Sen nga nagdara ka ito, tama baga, dito man aram, kung siya nagdara kang virus para mag-urolakit ito, ay maging close contact ang mga ito. Okay? Okay. Noted po yan. At nakaukod kita nga na napon, point of reference, man sana ito tabi na duwa. Sala nga ang terminology na nakaulakit. Kaukausanin ulakit. Sindang point of reference, kaya nagkaigwat ki arog kaan na sitwasyon kan mga viruses. I mean, kan mga nagkaigwa na positive tabi sa COVID-19. No, nag-text back na pala si Mayor. Nasa meeting si Mayor pala dahil sa COVID vaccine. Saga na lang kita ma-interview ta. Agadan ta ki reaksyon ng alkalde kung anong gigiribon ta. Anarog kayo ni mga tugang na bagay, kay puan digdi ang pagtatarabangan talaga para po mas masabutan, asin mapakusog ang close contact po sa mga nagpo-positibo sa COVID-19. Okay, sandali ta. Apudan ko si Director Garcia, sabi, tamay kaklaro kita digdi sa distribution mga tugang kang kuan, kang mga beneficiary. Saga ko ta, inigigibuhon. Hello? Director, si Henry po, maray na hapon. Maray na hapon. Ay, magandang hapon ho, sir. Opo, magandang hapon po, sir. Opo. Napatawag ako kasi yung mga kababayan natin nag-aabang tungkol dito sa distribution ng cash financial assistance para po doon sa mga tinamaan ng bagyong Tisoy at bagyong Rolly, yata. Ano sir ang development nito bukas? Ito po, yung palang yung sinasabi nating Tisoy ay accordingly, ito ay sa National Housing Authority. Aha, Opo. So they are going to provide 5,000 per beneficiary. Aha. Ito ay tinatawag nating Special Emergency Housing Assistance Program or EHAP para sa mga totally damaged Tisoy victims. As part nito, ang DSWD will provide the support, supplemental assistance na additional 5,000 per beneficiary and food packs. Opo. And then, ang reason behind is parte rin sila ng successive calamities and current pandemic situation. So, ang total, assistance natin ay 10K per bene. 5K sa NHA at saka 5K for AX, DSWD, and food packs. So, ito ay based sa validated list, yung bibigyan ng AX, kasi kami man ang magbabayad. So, therefore, sa Legazpi ay magkakaroon ng distribution ng 1,394 beneficiaries. Ang distribution niyan is February 5, 6, and 9. Okay. Sa Pio Duran, 908 beneficiaries, February
February 8. Okay. Oo. Sa Marilipot, 208. Ito yung landslide victims in San Roque. Opo. Okay, and for food for work. Food for work ito kasi kailangan malinis nila yung lugar nila. Oo. And then sa next is yung sa Dimasalang Masbate, 1,000 beneficiaries. Sa Palanas, 300. Sa Uson, 300 beneficiaries. Sa Pio Corpus ay 200. Simultaneous ito, February 5 and 6 din ito. Yeah. Opo. Okay. So, yan po ang latest natin. Opo, Director. Ito ho ba yung mga tinamaan ng bagyong Tisoy? Ang mabibigyan? Opo. Sinabayan namin. Tama yung sinabi ko kaninang umaga. Opo. Bagyong Tisoy, titignan ko muna kung ito yung schedule namin. Diba? Yung augmentation namin. So, sinabayan namin yung NHA dahil sila yung may commitment. So, dinagdagan namin na supplemental support. Yeah, opo. Sir, gusto ko lang itanong kasi may mga nagtatanong na mga naging tinamaan din kang bagyong Rolly. Ano? Opo. Yung tinamaan ng bagyong Rolly, nakatanggap lang sila ng 3,000 pesos. Okay. And base po doon sa kanilang sinasabi, hindi na sila dito nakasama sa bibigyan sa mga tinamaan ng Tisoy. In fact, sila din po, nadoble na tinamaan din sila ng Tisoy. Okay. Yung tinamaan ho ng Tisoy ay base ron sa validated list. Okay. Diba, iibayin ho natin kung Alin yung ho Rolly. na yung Tisoy at So Rolly? yung distribution po nila sa totally damaged ng NHA, yan po ay matagal na sinubmit at binerify. So therefore, yung makakatanggap niyan, yan yung validated list. Unless may contention sila, lumapit lang ho sa amin, yan tignan namin. Kasi naman, basir puro sa data, kung may lumampas, pero matagal na ho yan eh. Alam ko, matagal nang sinubmit sa NHA yan. So, wala namang problema kung iba-validate natin. Ayun, oo. So bakit ho itong kwan na to, itong sa Tisoy, 3,000 lang ang matatanggap at hindi na sila kasama dito sa makakatanggap ngayon sa mga susunod na araw? Tisoy po, 5,000. Oo. Ay, sorry. Yung Rolly po. Yung tinamaan ng Rolly. Yung tinamaan ng Rolly, sir. Ano po, kasi po yung Tisoy, nung araw, may budget yan na di ba ni-request yan ng NHA. So therefore, may budget na supplemental, may budget ngayon na lumabas. At yan po yung nakatuon per beneficiary. Ngayon, in terms of Rolly, mas massive yung disaster. Siyempre, ang lumabas naman na budget na nakalaan sa atin, yan yung halaga. Hindi naman dapat i-compare kasi kung i-compare mo, sir, yung naalala nyo yung nung last time, tigta 30,000, naalala nyo yun? Yeah, okay. Meron mo yan. Nagtigta 30,000, anong bagyo yun? Henry, yung araw pa. 2019 yun eh, yata? Oo, yun, sir. Yung hindi matagal na bagyo, yung time pa nila, Tagiwano. Nina yata yun? Nina, sir. Parang gano'n. Diba? Oo. Kaya mahirap din i-compare kasi ang labas yan per bagyo, per funding. Yung time ng Typhoon Nina nung araw, ang nilabas dyan, 30,000 ang emergency shelter, ang totally, at saka 10,000 ang partially. So again, mahirap siyang i-compare. Pero kung biktima ka ng Tisoy, meron ka. Tapos biktima ka ng Rolly, meron ka pa rin doon. Makakatanggap ka pa rin doon sa Rolly. Pero hindi mo kung biktima ka ng Rolly, mahirap i-compare yung sa Nina at saka yung sa Tisoy, sir. Yung sir, kasi ang point po dito, yung mga nakatanggap na daw ng Rolly, although validated na, tinanggal sa listahan kasi nga nakatanggap na sila ng para sa Typhoon Rolly. Hindi po natin paki-verify lang kasi yung Rolly is original list. Yung natanggal daw yung nakatanggap sa Rolly ay tinanggal na sa Tisoy. Opo, parang ganun pang lumalabas. Oo. Can I get the balikan ka namin na lang, Henry, kung ano yung opinion ng yung mga nag-uusap. Kasi may original list ang Tisoy eh. Kasi so therefore, kung original list ka ng Tisoy, ba't ka matatanggal doon kung nakatanggap
i-ano ho natin yung issue, yung concern. Oo nga, sir. Ilan ho sila? Ilan? Oo. Kasi yung saruli, di ba, ang natanggap 3,000 lang, yata? Opo, kasi siyempre yun po yung available. Pero aside po ng 3,000, Henry, umabot din ng marami. Kasi aside sa 3,000, Oo. na cash, na AX, meron ding emergency shelter at meron ding cash for work, sir. Oo. So, meron pa rin siyang cash for work. I-total mo yun, tataas din yun. Yun nga po. Ang Henry, siguro, ang pa-interview kita roon sa head mismo ng disaster, si siguro, Marites sir. Quismornio para dito. Para maklarify po ito kasi dati na daw na-submitted yung lista from the barangays pero ngayon lang inalis dahil nakakuha na daw para sa Typhoon Rolly. Yan ang hindi ko alam na concern. So, buti tayo double check namin. Depende yan sa baka naman may ganong yung policy na pag nakatanggap na ng assistance, ibabawas. So, di ba naalala mo yung SAP? Yung SAP noon, pag nakatanggap ka ng 5,000 at 2,000, 5,000, yung 3,000 na lang, naalala mo? Tignan ko muna yung kasi kung may ganong complaint, may verify pa namin. Oo nga, kasi, di ba, parang medyo, lahat naman tinamaan ng bagyo, pero mukhang malaki yung matatanggap ng para kay Tisoy kumpara doon sa Rolly. At ang masakla po, naalis pa sila sa listahan dahil nakatanggap na daw sila sa Rolly. Patawagin ko na lang si Team Samson, bigay ko sa iyo yung number. Yeah. Dahil sila mismo yung nagtanggal, yung technical nito, sila na nakakaalam. Yes, sir. Okay, sir. Yung number ko po, open naman po itong number ko para po sa clarification po, para malinaw natin sa ating mga beneficiaries. Pero at least na-announce ko na totoo yun sa NHA, may support kami, ito yung mga schedules. May mga complaint, kung may mga ganyang clarification, yung mismong tao ko na ang sasagot. Yeah, oo. So sir, ano mangyari? Tuloy ba tayo bukas sa distribution dito sa Legazpi? Di ba may schedule tayo bukas? Opo, meron tayong schedule po. May schedule po. Yung kung in-announce ko, yun, tuloy yun. Oo. So sa Legazpi po? Kasama pati yung sa Masbate, di ba? May mga schedule din tayo. Oo. Yung sa Legazpi, sir, tuloy ba tayo bukas o may cancellation tayo? At this point, tuloy tayo. Tuloy, at this point, Nag-cancellation na Legazpi? Oo. Wala akong alam na cancellation, sir. Tuloy tayo bukas. Oo. Unless ma-aberya, halimbawa, umulan, di ba, ganun na nangyayari. O yung lugar mo ay kulang ng shelter at may violation ng social distance, kinakancel talaga yun. Oo. So sir, ang tanong, kasi aram mo naman, yung kaso natin sa COVID, paano ba ito parang ma-regulate na ma-proper observe ang tamang protocol po sa COVID-19 issues natin? May po yan, may proper social distance at kasama ho yung PNP. If in cases na unruly yan, katulad nung meron nun kami, nagbabayad kami sa libon, sir. Kinancel talaga. Ika-cancel, i-reset natin kung ayaw ho ng mga pasaway, ayaw ho kasi kesa magkalat ng infection. Hindi natin, kinakapo yan. Kaya yung ating mga kababayan mag-observe kayo ng proper pag hindi mo magpaawat at ayaw pumila ay tatanggalin na i-reset po namin yung schedule. Yeah, opo. Sige po, RD. Priority yan, Henry. At mas mahang buhay, hindi napapalitan yon. Oo nga, oo. Sige sir, makiko na lang po kay Madam Quismornio. Samson, opo. Sige, sir, papatawagin para clarify po natin ito, ha? Maraming salamat po, tatawag siya ngayon. Maraming salamat po. Salamat po, Henry. Opo, thank you. Alright. Director Arnel Garcia ng DSWD. Mapakaram na kita man. Plus 4 na naman. Makaskaso ng oras na. Anyway, ingat-ingat po kita, ha? Mga tugang dakol tabi ang nagdadakol ang kaso kan COVID po sa tuyang palibot. Ha? Ingat-ingat kita. Mga tugang pagsunod tabi sa tama na protocol, asin magsunod tabi sa tama na pinagsusugukan sa tuyang mga otoridad, lalo na po ang mga health officials. Salamat kan sa nung pagantabay. Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye.
bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019.